magalaw din. Guys. Porter, tigilan mo kaya yung pagtatanong. Naka-jackpot ka na di ba? Ubuhos na muli ang pera mula sa Crystal Energies para sa walang kwenta mong research tungkol sa Cradle of Civilization. Huwag mo akong kalabanin. Kain na tayo. At siya nga pala, ang ganda pala ng anak mo si Jane Porter. Sayang naman kung may mangyari masama sa kanya. Ay, doon ni Mama. Kain na kayo. Kumain ka ng kanin. May tao ba dyan? Kaya kain na tayo. Hintayin natin si Papa. At magbubukun na kami ni Papa. Totoo? Totoo ka pala? Papa, Hanggang ngayon, nagiging pa rin ako kung nangyari. at nandiyan kami natin. Sandali, bumalik ka dito. Nakaputi. Ay! Nakabadil. Nakad na tayo kasi may pa yung titin Ano natin. ginagawa mo? Oh, Dito ka. Huwag ka naman Tama, mamula. guys. sandali, ano yan? Ito? Wala pa? Wala lang. Para lang sa May na tayo. paghahanap ng highly radioactive nuclear. Sige. Ano sabi mo? Makakapere. Nagsinungaling ka sa akin, Clinton. Ang sabi mo, gusto mo tulungan ang foundation. At sinabi mo pa, wala kang hihinging kapalit. Makakapere. Lahat ng bagay laging merong kapalit. Hindi ba, Porter? Makakapere. Ayaw niya ako makakapre. Itong kanin natin. Itong kanin natin. Grabe, pati ikaw, nagsinungaling ka sa akin, Dad. Namin natin kanin niyo. Nagkakamali ka! Jane! Sana masaya ka na, Blake. Relax. Ganyan talaga magpalaki ng anak. Jane! Jane! Ibigay na natin sa mama natin. Ibigay natin sa pagkumpara. Eh, para ko sa posisyon. Mga bata, mga kalbo, kulit. Ang tagal ng mga kalbo. Di pa dito pumunta. Sado. Hindi na makakapagay. Alam ka? Tulong ka. Kahit anong sige sagatin mo. Patulong ka. Si mama. Ito mama. Ay, kinakain yung ano yung chicken niya. Nakain ko ng chicken natin. Ngayon pa kasi siya. Si mama kasi pwede. Mainit si mama eh. Ang kamay mo. Ayoko na niya kumain. Na ako. Ingat. Kain. Mga kabrade. Tapos ka mga kabrade. Ito mga kabrade. Masarap mga kabrade. Ito pa oh. Hindi, okay lang ako. Wag.
Talaga? Talaga. Marunong ka magsalita. Salita. Anong pangalan mo? Pangalan. Oo. Pangalan. Anong pangalan mo?